So what's up guys? Welcome to my vlog, Rude Wolf. Ayan. So kahapon nga pala nagpunta ako ng palengke. So dumaan ako ng Ukay Ukay. So may napili ako kahapon sa Ukay Ukay. Tcharan! Ito po siya. Isang Jogger. Kulay in. So Puma niya, ang truck niya is Puma. Puma guys. Ayan. Puma, pamay na lang po guys. Puma. Yo, so for only 50 pesos. So ang gagawin natin sa jogger nito is idaday po natin siya guys. Saan? Para magmukha ulit siyang bago at mamahalin. Mamahalin. Ayan. Mamahalin ba talaga? So ayun, ang ganda niya guys. So bumili rin nga pala ako kapon ng dye. So, Diyos ko dye. Ito yung tatak niya. Venus. So hindi niyo mabasa no? Sorry guys, naka-front kasi. So, ayan, abangan nyo guys kung ano magiging resulta nito. Kung magiging itim na itim ba siya guys. Ayan. So, proceed na ako sa pagpapakulo ng tubig. Sisimulan ko na ang daday sa aking bagong jogger. So welcome back again guys. Papakulo ko tayo ng tubig. Yan. Gamitin natin siya sa ating pagdaday. So bago nga pala ang lahat, bago natin simulan, need natin magpakulo ng tubig. First time ko itong gagawin. So titignan natin kung maganda ba yung result guys. Ayan. So ayan guys, malapit na po siyang kumulo. So pag kumulo na po siya guys, base sa aking munting kaalaman is pwede na natin ilagay yung powder. Ayan. Pakuluin lang natin ng mabuti para mas epektibo yung dye na gagamitin natin. So yun lang muna guys, hintayin natin. So ayan guys, kumukulo na po siya. Sa kanyang boiling temperature, pwede na natin ilagay yung ating dye powder. Yan. So, add ulit tayo ng isa pa. Yan. So, nailagay na natin lahat ng powder. So, we need to haluin natin siya para mas maganda yung kanyang magiging resulta guys. Yan. Halo-halo lamang dyan. Halo-halo. So ayan, mainit. Halo siyang todo. So after nito, gagamit naman tayo ng palanggana. Iyon yung next natin gagawin. So isusok natin yung ating item, yung jogger na ating idaday. So ayun guys, ilalagay na po natin yung ating item para mababad na siya at epekto na yung ating dye. So yan guys, nilagay na po natin siya. Yan. Gumamit tayo ng kahit anong bagay katulad nito kung ano lang yung available para hindi naman magkulay yung ating kamay mga ito. So yan guys, lumaluin lang po natin para malat yung kanyang kulay. Yan. So yan. Hopefully yung epekto siya guys. So maging worth it naman itong ating nagawang pagdaday. So yan. So after ito guys, ibababad ko yung siguro siya ng mga 1 hour or 2 hours ang perspective. Yan. So pwede ko naman siyang kamayin. Pwede ko siya sa bana. Yan. Ganyan natin guys para mas maganda yung epekto ng pagkakaday niya.
So ayun guys, para at least naman sa bawat araw meron tayong magagawa. At may share natin ito. Ayan. So, tingnan siya. Sana hindi ko makuha. May part dito na may kulay-kulay. So yun guys, ibababad ko muna siya ng 1 oras para mas lalong effective yung pagkakulay niya. Then, ibibilad natin tsaka lalabang ko na. Then, papakita ko sa inyo kung anong resulta. So ito na nga guys, yung binabad ko. Yan. Nga pala guys, please don't forget to subscribe to my YouTube channel. Rootful, ayan po sa taas ng screen. Subscribe po para bell all at like at saka pakishare. Maraming salamat po. At kita-kits muli kung ano magiging resulta nito ang aking ginawang pag-daday na. Hi guys! Yeah. So, nababat ko po siya sa Lawni. Tama na siya guys. Hindi na siya sampay. Ayan. Yun na po. Hindi ko siya pinitigan ng todo para hindi masyadong busog. So ito na yan. So, ito po siya guys. Ayan o. Sampay ko na po siya. So welcome back guys, ito na po, sasampay ko na yung aking pinay na padyak. So ito na siya guys. Medyo umitim na nga siya guys. So pag natuyo siya malalaman natin mas maganda na yung effect niya. So ayun. Hi guys, so ito na po siya. Tapos ko na po siyang bandawan. Sinampay ko na po. So kita nyo na po guys. Kita nyo. Yan. So may magagamit na ako nito pag natuyo siya. So yun, kumuha na siyang bago. Ngayon pa lang parang pinakita mo na yung epekto ng dye na ginamit mo sa kanya. So guys, ano ba? Ayan po. So bye bye.